Hello world and to everyone! Kumusta po kayo mga kababayan ko? Andito po tayo ngayon sa Mangaldan, Pangasinan. At ito po yung Angalacan River. Yung mga ating mga kalabaw. Yan, nagpapahinga po sila. Pero syempre, miss nyo na po ba ang makakita ng kalabaw? Yan, may mga pangalan po sila. Ano? Marami po sila dito. Yan, nagpapahinga po sila. Ngayon, grabe pong init ng araw po dito. Pag tuwing nung bata pa po tayo, pumapasyal po tayo dito noon. Pero ngayon, naisipan ko pong pumasyal dito dahil nahanap ko po yung caretaker ng ating kaibigan na itong may-ari ng kalabaw. Ngayon, noon ginagawa po ito na ating mga magsasaka na katulungan po natin sa pagpa-farming. Pero ngayon ay naging modernization na. So ngayon ay kinakarni na po natin ito. Yan, marami pa po ito. At maraming salamat sa Diyos at sa inyo pong lahat. Welcome to Filipino TV. Please subscribe to our channel. Salamat po. God bless everyone.